Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Today, pag-uusapan natin kung bakit hindi tamang bumili ng Dyson Hair Dryer or Hair Blower. So I assume na alam na nating lahat kung ano ang usage nito. So para dun sa hindi nakakaalam, ito yung ginagamit natin para patuyuin yung buhok natin. Ito yung ginagamit pag nagpunta kayo sa parlor at nagpa-haircut or nagpa-wash ng hair, tinutuyo nila yung buhok nyo using blower. Ito ay isa sa mga sikat na brand name ng blower na maraming mga can afford na nagbilihan ito at isa na din ako sa nakabili. Nagoyo ako kahit hindi ako can't afford, guys. Sasabihin ko sa inyo paano ako nakabili kahit hindi ako can't afford. Now, paano naman ako naka-afford bumili ng Dyson dahil alam naman nating napaka-expensive nito. So dahil gustong-gusto ko siya, guys, pinag-ipunan ko talaga siya. So nag-set aside ako ng maliit na amount para mapag-ipunan. Kaya lang, hindi ko pa nakumpleto yung pag-iipon ko. One day, napadaan kami sa isang shop na may gantong Dyson. Paglingon kong ganon, naka-sale ng $100 off. Malaki rin yun ha, 4,000 plus peso din yung na-save ko. Ito naman kasama kong kaibigan, napaka-supportive. Wag mo na pag-isipan. Total birthday month mo naman. Bilhin mo na yan, birthday gift mo. Sige na, kunin mo na at 100, naka-off ka naman ng 100. So to cut the story short, after 1 hour kong paikot-ikot dun sa area para mag-isip, ending, na-convince din akong bumili kasi nga, meron din akong libre nito na 100 plus. Tapos, in-extend ko rin yung warranty ng 5 years. Kasi yung warranty niya, kung hindi ako nagkakamali, 2 years lang. 1 year or 2 years ata. So, in-extend ko ng 5 years to make sure na in working condition siya ng 5 years. So, yung total amount, dinivide ko ng 5 years and dinivide ko ng 12 months. Tama ba yung calculation ko, guys? Bahala na kayo mag-calculate. So, then dinivide ko ng 30 days. So, para mo-convince ako, cents lang pala binabayaran ko daily for this Dyson. Yun yung pag-convince ko sa sarili ko, bumili ng expensive thing at mapa-oo ako. Kasi kung hindi ko i-calculate ng gano'n, yung tatatak sa isip ko, wow, ang mahal, hindi ko to kaya, sayang yung pera ko, gano'n. So, pag kinalculate ko siya accordingly, nakukonvince ako bumili. So, that's why, meron ako nito. So, ang reason naman kung bakit sinasabi ko sa inyo na hindi dapat bumili nito or hindi wise idea na mag-invest dito. One reason is, this is very expensive type of hair dryer. Talagang napakamahal niya, guys. Imagine niyo $699 Sing dollar. So, ayoko na mag-convert, guys. Sakit sa ulo mag-convert. Bahala na kayong mag-convert. So, $699 yung price niya. Diba? Tumataginting. Kung sa peso yun, guys, ang sakit sa bulsa. Malamang ko nasa Pilipinas ako, hindi ako bibili nito dahil may gosh, ang mahal niya talaga. So, meaning, mayayaman lang talaga ang nakaka-afford or can afford. Kung yung pera nyo is hindi naman umaapaw at liglid at hindi talaga wise bumili nito. Gaya ko, hindi wise. Pero dahil nga nag-ipon ako, parang nagkaroon ako ng reason bumili at magka-own. At dahil birthday ko. So, naging birthday gift ko siya sa sarili ko na like feeling I deserve it. Pero, hindi talaga wise dahil nga expensive. This is a luxury blower. Makakabili kayo ng cheaper than this, like $200 plus or maybe $300 na same lang actually yung ibinibigay sa inyo na service and performance. Siguro, yung ibang blower, nakikita nyo ang bulky, ang laki, and this one is really, yun naman rin talaga, very cute and very handy and very magaan. So, yun din yung naging advantage niya. So, another reason is, nakikita nyo to, guys, etong pink na to, for aesthetic reason para maganda kasi ito yung nagbibigay, may iba-ibang kulay, 'di ba? Meron tayong red, may pink, may green at black at kung ano-ano pa. Teflon kasi to, guys. So, gaya ng sinabi ko, although very secure siya dito, may tendency siyang bumagsak because nangyari siya sa akin. Less than 1 month pa lang,
na-aksidente ko tong na-touch tong cable. Pag-touch ng cable, nahulog ko to. And to think, yung sa loob ng room, napakababa lang ng table, hindi siya mataas. So, kung ini-expect ko kung nahulog, hindi siya mapapano. So, that's why, yung Teflon, napakadaling matanggal. Ayan guys, so, hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan, ayan, nakikita nyo ba to? Tanggal na. And kung kagaya nyo akong mitikulosa at maarte, I don't like that. Ayan. So, I feel very bad na natanggal yung Teflon nito. Meron pa ba? So, I think dalawang area lang yung natanggal. And then, hindi, tama, dalawang area. And then, na-realize ko bumuka. Kasi this is the body and this is the head. So, ano lang to dito, naka-connect. Etong pink na to. But unfortunately, bumuka siya. Nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung paano ko ipapakita. Ayan. Nakikita nyo? Slightly bumuka. So, dinala ko siya sa Dyson. The technician told me na they try to open it at ibalik, pero hindi na siya ma-secure back. So, meaning, forever ko na siyang pagtitiisan na medyo buka. And then, he told me, kasi nakipag-contest ako doon, bakit hindi pwedeng ibalik? Hindi naman siya nabasag. Gusto ko lang namang ipadiin sa kanya to ulit, madiin para ma-close. Kasi sobrang tigas niya guys, you cannot do it on yourself. Kailangan nyo talagang dalhin sa service center. So hindi daw pwede kasi technically, kung titingnan ko daw yung bagong item or bagong piece sa shop, medyo buka daw to ng slightly. So, alam nyo ba ang ginawa ko? Dahil merong bago doon, nasa shop kasi ako, tiningnan ko talaga, which is true rin naman talaga, na pag-check ko, hala, nung bumili ako, hindi ko to na-realize na medyo slightly open pala tong part na to. So, I think safe naman siguro, hindi ka naman siguro makukuryente, kasi so far, hindi pa naman ako nakukuryente, but I don't like the idea na bumukas siya, hindi na siya mabalik. So, I don't like that. So, yun lang guys. Wala namang major, super major, except that napakamahal lang talaga nito. Una, it's a luxury blower. Pangalawa, you can get other brands out there in the market kung magre-research lang kayo. May brand na sobrang half the price this Dyson na same lang yung ibibigay niyang capability sa inyo to dry your hair and to protect your hair. Pangatlo, yun na nga, ang bilis matanggal ng Teflon and I don't like it. Like, personally, I don't like it na natanggal na yung Teflon. Parang feeling ko nabawasan na yung ganda niya. So, pang-apat, yun na nga, may buka dito. Pag bumuka, hindi na nila kayang ibalik sa original position nito. So, yun. So, that's why I don't advise you to buy this Dyson unless talagang it will make you happy at kung talaga namang afford nyo, go lang, wala namang problema yun kasi it's your own money, it's your own life, kung makakapagpasaya sa inyo, go lang. So that's all guys for today. So kung meron kayong experience about sa Dyson, maganda o hindi maganda, that's are all welcome. Comment lang kayo sa baba para mabasa ng ibang makakapanood ng video na to at malaman nila kung ano rin yung mga experience nyo about Dyson kung meron kayong Dyson. And I'll see you again next time. Don't forget to subscribe and like this video. I'll see you guys. Bye-bye!